Morning mga guys. Nandito ako ngayon sa Barangay Nyugan. Barangay Nyugan. Para na tao kumakain dito. Ito pa mga guys. Masarap itlog. Malasa. Itlog. Kayak itlog. Ay. Malasa. Kung gusto niyong kumain dito sa Barangay Nyugan, bagong tayo ito ng tinabunan ng mga ilog dito. Pispan pala ito, palaisdaan. Ginawang mga parking, may mga bahay, may yaman, may ari. Malawak ito. Napakalasa. Ano sa lugaw? Maya pagdating ko, kahit ako. Ano naman? Mura lang halagang 30. Napakasarap. Init. Tuloy natin ating YouTube channel. Mayroon pa lang. Kaya po, paano share. Malaki pa sa akin, 13 years old. Malasa. Parang may baka. Bakang. Halo. Maraming yung mga tapak-tapak dyan sa pumupunta dito pagkatapos ng takbuhan. Pangalawang video ako dito. Nakain agad. Ako kulang sa kanila sa dalawa yung tapos na ako. Ito nalaba ko lang. Okay lang ba itong binlag ko ang ano nyo, no? Binlag ko ang kainan nyo. Binablog ko ang kainan nyo. Dalawang beses ko na bilag to eh. So, masarap talaga eh. Ay, ako may ano ko noon. Ay, di ko rin.
Sila may-ari. Kayo may-ari, di ba? Kayo may-ari. Kayo may-ari. Ayan. Nasa ano? Sila mga guys. Ayan. Napakalasaw. Parang kayong binlag ko doon sa Santo Rosario na mga manong Paris. Masarap din. Tira lang, napakainit. Nainit lang ang tiyan ko. Kaya bagong madaling araw. Naglalako na ako ng pandesal. Maraming salamat. God bless. Dito. Hello. Thank you.